Birthday. Happy birthday, sir. Dili, sir. Okay mga guys, dito na kami ngayon. Nagkakainan ng aking mga tropa, mga kasama ko sa lodgingan kay Tay Babing Lodgingan. Hi ma'am. Hi, sir. Hi bossing. Thank you. Harap ng palputan. Harap ng palputan. Hoy, mahorot ng pansit. Okay. Ang dami namin ngayon. Okay, ang saya namin ngayon ha. Sana hindi kayo mainggit. Ayan, yan, yan. Boss, happy birthday, boss. Happy birthday, boss. Asa man ang kuan? Asa man Oh, happy birthday, happy birthday. Christmas. Christmas? Asa man? Bakit nag-gawin na sila? I-upload ako ni mamaya. Bye, tapos nyo. Kalau sa nangom nun. Matri sikat. Kau dulu. Om nang lagu dah lang. Ulit, yung mama. Ay, taga-kanta ng buko. Bebas. Bakit mo diya? Dito ka taon karon. Sige ka diya, video.